ito. Ito na siya. Ito yung reflection. Reflection talaga. Ay, nako. May reflection. So, reflection siya. Wow, siya. Yan, anuin ko na lang. Yan siya. Ito ay action camera. Ito yung pinambili ko ng gift card na binigay ng Inside Out gang ko. Ngayon. Action camera na ano siya, 1080p high definition, 16 megapixel photo, and then waterproof, 40 meters down below the water yung ano nito, and then Wi-Fi app control. So ito yung ating i-unbox. Titingnan natin. Excited na ako na i-open ito at magamit sa next na vlog ko. Sa next na travel, lakpatsa, or ano. Check. Ito po siya. Action camera. Ang presyo po nito ay yung original price. Actually, naka-promo ito siya. Saan na ba yung ano nito? Kasi naka-promo pa ito. Kasi yung 500 na gift card na binigay nila sa akin, may sukli pa akong 399 pala ito. 399 siya. Tapos, ang original price niya ay nasa 500 something, almost 600. So, may discount po siya. Nabili po namin ito sa Carrefour. Yan. So, i-open na natin kung ano ang itsura niya sa loob. Open natin. Kasi usually yung magamit ko daming mga abubot. Chichuchosh sa loob. Wait lang. Ayan. Yun. Ayun. Yan siya. Tapos ito po yung laman niya. Yan. Ito po yung laman niya. Ito po. Ito ay casing. Kung gagamitin mo siya underwater. Yan. Ito yung casing niya. Yan. Ito yung casing niya for underwater. Then, ito yung pindutan dyan. Yan. Yan siya po. Ayan. Yan. Ang casing. Para protection, para hindi mapano yung camera underwater. Then, paano i-open to? Ay, mangyan lang. Ano ba i-open? Ito. Sus na, ito lang. Dito pala. Dito. Yan. Tapos, yan. Gaganyan lang. Yan na. Ganon. Dito sa gilid. Hindi sa gilid. Gaganon lang. I-flip lang. Tapos, ganon. Tapos, open na siya. Yun. Yan. Tapos, dito mo ilalagay yung inyong action camera. Diba? Kung gamitin mo siya sa underwater or ano. Tapos ito na po ang camera. Flat lang siya. Flat lens. Hindi siya fish eye lens. Flat lens. Ito po siya. Maliit lang. Mga siguro nasa to. More than 1 inch lang. Yan. More than 1 inch lang ata to. Maliit lang. Hindi pwede mo siyang ilagay dito sa kamay mo, sa wrist. Or pwede mo siyang ilagay sa helmet kung nagbabike, kung nagmumotor, or kung mag-skydive. Diba, skydive. And then, paano natin open to? Ay, dito yung on niya. Okay lang pa ata i-charge to? Parang walang battery. I-press long. Ay, kailangan i-charge. Oo nga, kailangan siya i-charge. At hatang battery ito, hindi pa na. Hindi, tingnan natin. Okay. Ito ay pang ano siya. Bracket niya rin. Yung parang casing bracket niya ito. Ang actual na camera po ay ito siya. Yan lang siya. Yan. Sobrang liit. Teka. Ang laman niya sa loob ay okay. Ito yung sa pang battery. Lagay ng battery dito. Yan. Lagay ng battery. Tapos, sa loob pa. Ito,
waterproof. Ito yung extra ano ata, cover ito, clear cover kagaya dito kung at least kung ano ito masisira, at least mayroon ka pang extra. Okay, gano'n. And then mayroon pa silang mga tornilyo dyan, maraming mga tornilyo. Kung sino man dyan ang nawala ng tornilyo, pwede itong gamitin. Di ba? Tapos ito ay hindi ko masyado alam paano gagamitin. Sige, check na lang natin sa manual niya. Kasi ito ay lahat pwede siyang gamitin na. Ayan, ito. Oh, ano to? Ang laman niya siya ay, bakit may parang something? Okay. Ito siya, parang may palanggana. May tray siya. Nalalagyan na. Yung mga anik-anik dyan, yan, tray. And then, nakalagay siya. Ito yung kanyang manual. Yung kanyang manual. Yan, yung manual niya. Tingnan natin baka ching-ching-chong-ching. English pa naman. English naman siya. Hindi naman ching-chong-ching-ching. Yan. Pwede siya i-charge sa laptop. Connect. May instruction. How to use your camera. Meron siya instruction. The basics. Yan, parts of the camera. Ito pala. Box content. Extreme Icon 1. 1080p action camera. Then 40 meters waterproof case. Touchscreen back door. Okay. Quick release frame. Mayroon siya. Saan yung quick release frame niya? Baka ito siya. Baka ito yung quick release frame. Ito siya. Ito yung pang waterproof. Yan siya. Yan po, waterproof. And then, ano ba? What else? And then, metal. Ito ay, nasaan na yun? Ito yung touchscreen back door. Yan, extra. And then, ito yung tapos na quick release frame. Ito yung metal bar mount. Ito at ang ginagamit kung gagamitin mo itong action camera kung ikaw ay magbabike, magmumotor, or kung sa surfing, or mag-skydive, magsasakay ka ng, basta yung hindi mo magagamit yung kamay mo sa paghawak ng camera. So, pwede mo ma-mount dito. Ito yung magagamit mo. Para safe niya naman ang camera. Hindi siya makakawala sa'yo. Yan. And then, ano pang meron? Ito yung sabi ko. Mga tornilyo. Ito yung tornilyong panghigpit. Panghigpit sa camera para hindi makawala. And then, ito din, yung mga mounting supports. Ang sabi dito, anti-vibration, 90 degrees, and 180 degrees adapters. Ito po siya. Yan. Makikita mo ito sa, manual book. And then, curved flat adhesive pads. Curved flat adhesive pads. Ito ba yun? Ito ba yun? Parang hindi naman. Ito yung pang-mount na panglagay mo sa helmet. Kasi mumuta ka doon. Kasi may siya eh. Didikit siya. Ito tatanggalin mo siya. Tapos didikit siya doon sa helmet mo. Yan. Or kung gusto mong ilagay yung action camera sa car mo, sa dashboard ng car mo, pwede ito. Kasi hindi siya tatanggal. Kasi permanently na didikit po siya. And then, what else? 2 piraso siya. Or at least may extra. And then, what else? Meron siyang, ano ba ito? Anti-tangle flat charge cable. Ito yung kable niya. Okay. Okay, ito yung kable niya. At least may cover yung kable. Ito yung idudugtong mo doon, ilalagay mo sa camera. Ito yung pangsalpak sorry. Ito yung pangsalpak sa yan. Sa outlet na source ng kuryente. And then, what else sabi niya dito? Metal range. Panghigpit. May metal range. Ito yung metal range niya. Yan siya. Okay? Yun. Tapos, ano pa? Wala. Ayun, screw. Vibration. Clips. Yun po siya lahat yan. Hindi nyo maano. Ang dami niyang anik-anik. Yan. So, kasi marami siyang applications po.
magagamit mo po yung action camera sa maraming activities mo. And then, what else? Meron siyang, ano pa? Panlinis. Ito, panlinis sa screen. Kasi ano siya, tawag dito, fiber cloth, something. Yan, para hindi mag-scratch yung ano, yung lens and then yung screen ng camera. Camera. And then, what is this? Ay, ano to? Monitor? Ay, hindi ko kilala to. Monitor, hindi ko ano yan. Monitor, hindi ma-humor. Monitor daw. And then, meron siyang pangtali. Yun. Kung gusto mo siyang hawakan lang yung camera, tapos lagay mo lang dito. So, yan. Kung magta-travel ka lang na, free yung kamay mo na, ano, na humawak na camera. Tapos, at least kung, let's say, kung sumasakay ka sa bangka or wherever, at least hindi mo, let's say, yung biglang madulas sa kamay mo, at least nakatali pa rin siya. Nakatali pa rin siya. Safe. For safety precautions. Yun lang. So far, yun ang laman nito. Ito. Tsaka ito. Oh, yan lang yung laman niya. Hindi siya masyadong komplikado. Tapos ano pa ba? Yun, meron pa. Ito, yan. Yung panghigpit ng tornilyo. Yan. Gusto nyo. Higpitan natin ang tornilyo. Ninyo. Ayan. Tapos ito pa. Yan. Ganun din. Yung pantali. Tapos, yun lang po dito sa ating action camera. Ano yun? Pwede siyang pang ice skating. Pang dito ang pinapakita ko. Ice skating. Yeah. Touchscreen siya. Really? Touchscreen. Touchscreen siya. Touchscreen. May sensor. Touchscreen. Itong Wi-Fi control. Tapos slow motion. May slow motion siya, oh. Ano siya? Magagamit ko kaya lahat to. Try natin. Sige. I-vlog ko po susunod. Ito-try natin kung saan, para sa anong applications po itong action camera. Hanggang sa anong limit natin siyang magagamit. Hanggang saan ang kaya mo action camera. Diba? Action camera. And then, what else? Yun lang. So far. Tapos, pa for video and photos. Extreme connectivity, sabi niya. Yun lang. Yun lang siya para dito. But anyway, nilagay na natin ito balik. And then, wait lang. So far, yan lang po. Thank you for watching po sa aking video. And then, if you appreciate this, please like and click the subscribe button po sa baba. And para po ma-notify kayo sa mga upcoming videos ko po. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay napatawa ko po kayo. Thank you sa inyong lahat. Thank you. Bye!